green lemon, 3. At unting loya. Tapos, honey. Dahil ang lola nyo ay may ubo-ubo pang kunti, so ang lola nyo gagawa ng biologic. So, ayun lang guys. Huwag papunta doon. Sige. Sige guys. Ayan. Ayan na, nagpakulo na ko. So, ito hinugasan ko na. Ay, gawa tayo ng inumin. Uy! Hindi ata to yung matalim kong kutsilyo. Ayan na guys. Tignan ng napaka, ano ba yung kutsilyo ko? Okay. So, ayan ang ating, iwain ko lang yan ng maliliit.